Parang susuro pa na na eh. Uy, nandun si Sir Mike. Hello, Sir Mike. Thank you, Sir Mike. Walang kami na, walang kwento, Sir Mike. Thank you, Sir Mike, for dinner. Banding. Yay. Akala ko talaga, dito punta ni Sir Mike sa Cebu. Oh, sabi mo kasi Sir Mike, dadaan ka lang. Pinoy na Pinoy, yung ano ba? Lechon. Pagpansin. Ay, matamit. Dara. Ini na suko, aktif pa. Oh, lain lagi suka lagi alam. Torrenti alam na na, gabay na yun. Ay, gabay na ito. Ay, peron. Tusipon hangman. Uy, thank you so much, 12 million viewers. Kain na ba kayong lahat? Mara. Helen Cuentas. Shout out. Balat sa mga balat. Gusto niya pansita? Pingun man yan. Wala niyo kita sa angkwan? Lagi ka mukha ko nung live na sito, no? Sorry naman.
Halata talaga sa katawan kasi siya mahilig sa rice. Kain lang siya kanina. Oh, dahil. Palit ba? Palit din ito. Enjoy. Disputation, shout out to the Sensei. Sir Mike, baka hindi nakakain. Paharap ka. Oh, bala, kumain pa rin kami. Kahit may gwapo dito. Hindi na makakain. Related sila anak day. On 3 sa November. November 18. So, 26 November. November 20. Mahaba ng buhay. Para kain ulit. Mara. Hello, Sisi Itchay. Sisi Itchay ko no. Hello.